Hotline. Pero ibaloon nagkaroon nga agad. Joining us over the phone is the Wisam operator, Sir Frank Carbon. Sir Frank, good morning. Oh, Art, may naga. Yes, go ahead. Salamat gid. No, ang Coast Guard nagpagwa sila sa ila sining press release kahapon. On heightened alert status sila sining holiday, especially sa nagailapit nga Paskwa kag pagsaulog man sa bagong tuig. Nga daw gina-expect mo na gid ang mga travelers no nga magasulod diri sa Bacolod, sa Iloilo, nga ang mga travelers hindi malikawan, mayara man nalin sa Manila, mga nagadungka sa puerto. Now, ma-update ko sa imo, sir, ay kumusta subong in terms sang mga biyahero? Nagtaas na gid man ang gina-allow sa government under alert level 2 status? Why na nagasulubra ang pasahero nga nag-travel? Art, makadto ko da, no? Kaya ito, di tayo sintuan. Yes, sir. Yes, sir. About the general business regulation pa. Para wala ang tao, katagaan man siyang information, no? Na about economic takay daw ang finansibong ng sinangugal-luyag ng samanglantaw din sa kadtong ekonomiya pa. Gani? Kaya siya mag-do, kaya madalik trabaho pa. Now, ining nagliligad ng mga timana, nga ari kita sa alert level 2. Okay. Alert level 2. Oo. Daw, nag-seniors na ang ginabuhat sa aton local government, no? Ang probinsya ang syudad ta, tutok. That's why ara kita sa alert level 2. Okay. Sunod sa alert level 2 kita, ang una gid na nadula, katawo ang kahadlok na magwa. That's why, subong, magdagto ka sa mall, kaya ang una, kamigay kantuan, magwa ka, is mall eh. Okay. Mga parelax-relax ka, palubog na, grocery kita, kaon-kaon kita, mall destination. Kung lang taon mong mall, subong, halos, especially kung waay trabaho, waay puno. Grabe tuod. Kaya kada mga cashier nga bot na glass sa grocery store, halos ginagamit na tanan ato anay. Kapulo, 3, 4 lang, siguro halos pulo ginaabri na in short, damo tao na nagwa sa mobra. Okay. Oo. So, very good. Ang kami naman, ang sa mga restaurants na naman, to anay, ang night business na, wala, no? Pagka la city na so, panirana na, subong, ang restaurants, isa na alas 11. Ang curfew, alas 11. Ang isa na nga nagbulig, nga kung gabi, nakainom-inom, ginablas sa alas 10. So, damo, pamilya, dong table, no? Nga pamilya, kinaon, ang mga tatay, inom-inom, birda, no? Wine. So, nga negosyo, nagdugang pagid na, almost 30 to 40% ng amon na binta, halina sa gabi. Oo, so in short, hindi na gagawa na ang tao and everything. Just very good. No? Now, makabto ko sa biyahe. Okay. Now, ang biyahe subong nato, wala abot ng Roro, may 5 na. Oo, of course, layo pa siya sa additional date sa biyahe sa antis ng COVID. 19 trips na, alin sa Lilo, 19 mga trips alin sa Bacolod. Subong at least may aras pa na 5. From almost 0, now 5. Pagway na ganubo, average na 100 passengers per trip. Very good. Nubo pa man kaya ang kapasidad ng mga barko na mga 250 to 300. So less than 50% naman. Pero it's a good nga volume na signal na. So sige-sige na ang aton na pagbiyahe. Iloilo, Bacolod. So in short, ang kwarta, Iloilo kang Bacolod, tungod ang fast-track kaguro, magatingog man, magatot sila. Kasi ang kwarta sang Panay, kwarta sa Negros, kambyo, may ito yung atong pangnegosyo. Okay. So all of that, magdasigig-sige ang amon abre. Ting subong gani, istoryahan na yung mga negosyan, kung iglesias, let's go on ni Sara. Kasi let's go mag-abre niya, wala din. Pag mag-abre kami, let's go man na, kaya nga, mas hindi kami dayon sa amon tao. Kung may rental kami, rental kami. Mostly naman resguhan kami, kay ara ang signal, no? Na ang tao, gagwa na. Kaya kung magwa sa kagmagasto,
kunin ang trabaho, magabalik, mag-hire naman kami luwas, no? So, Okay. pangabay kami, no? Amuning amon, subong pangabay sa Pumuluyo, sang Negros, sang Tanay, Iloilo City, Bacolod City, na magpabakuna rin, anay, no? Para hindi nila magbalik, wala itong nagbibigad ng agat-agat pa. At that time, kunin, oo, may istikyo, disikyo, na-indistikyo. Di balik naman sa istikyo. Gusto ko no? Gani. Gabay pa, bakuna kita tanan, no? Okay. Inagawan pa gidawat sa pagkakasal. Kaya kung magpabakuna kita, o dan sa pagiging siyang disiplina, no? At dan pag hindi pwede nga may disiplina, buti nga noon, sige pag ako wear mask, social dundamo, panghugas kamot, social distancing. Para nga hindi na magbalik ang COVID. Kung hindi na magbalik ang COVID, sige na ng alert level 2, alert level 1, sige, abro ang negosyo, ang mga trabaho mabalik na. Amo na ang tinutuyo sa Libya, subong na ang mga trabaho sa trabahante makabalik na sang kwarta. Okay. Pero sir, mayroon ka mo i-request most probably sa LGU, province and city of Bacolod, kay we are expecting after December 15, basi may pagkambyo or mas nami pagid gani kung magnubo ang alert level status naton from alert level number 1, basi magnubo pagid ini. Pero mayara ka mo na discuss sa bahin naman niya sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, sa PCCI sa Visayas, nga ti medyo palugan pagid o kung mayara pagid i-allow, dulaon ang mga curfew, amo na, why pa ka mo sinasir sang ginpadalang appeal sa aton sining nga mga opisyales? Amon discussion. Lantaw namon kung ano sila ginaalaw. Ang restaurant daw 70%. Okay. Ang mga barko, ang salakyan, ganito halos puno ng aton. Puno eh? Alam dito halos 100%. Kami sa sitting line, 70%. No? Atong curfew, gasugod ni kita alas 11. Sa alas 4. Ang atong alcohol, pwede na consume sa public sa alas 12, sa alas 10. Okay. Tignan lang taon namin, I think this is for now, ha? It is enough na allowance sa pag-travel. Oo, may dutay nga ligwap, pero may kwan man. Tawag lang na careful man na pag-kwan. Cautious, very careful man sa paglagaw. Tawit ang hamon paglantaw daw. Ito ang desisyon siyang aton nga local government. To protect also nga hindi maglapta kay ito damo admitiron ta damo pagidnan sa aton ang wala pagid sa pagbakuna. No? Siguro ba 50% pa lang sa subong ang logo nga inflation ng growth kasi 50% pa lang kung nabakunahan sa bilog bila no sa bilog na population. Okay. So that's not it tulo tingnan mo na ito. Amo lang na anay, let's protect what we have now. Ang ginamsyata, against sa kung nagliligan na ito, hindi sa pagod sila. Then, kita sige na gusto. Okay, anyway, kita naman ang gagwa, gagasto na. And amon din halos nagasaka na. Oo. I see. So, happy na kami na anay sa ilang nga there's a protection at the same time people can go out and spend. On that note, Sir Frank, thank you so much for the time. Ginatag karon nga aga, sir. Yes, sir. Mga yung kami bulig ninyo. Kaya ining sitwasyon sa tubong, mag-sige ang ikag mag-improve pagin. Kung ang pumuluyo, sige magpabakuna. Kaya tubong, 50%, very low kami kuno. Kung sa mga specialista, tingnan mag-abot ako ng mga 70% at sa marami hindi nagkita. Okay. Sige. So mga kampanya, biligan yung gami ng mga kampanya, yung napabakuna, mag-disiplina sang lawas taga. No? So bakuna, mag-disiplina. Para na sige-sige na ang pag-abre sa ekonomiya, pag magbalik ang aton mga trabaho. On that note, Sir Frank, salamat sa time. Good morning. Good morning also, Art. Salamat.
News Hotline. Sila namunta niya.